Christmas tree, hindi na tayo aglaba. Nagdadong na labaan. Ayun na, kasi na Christmas tree, mga ating labaanan. Tugaw ko man pa ilang takwa. Gina naman bago naglaba. Gina na naman palang di-8. Adamo kayang sa nga ribo, jalabaan ni Cherry. Agore ka man diskartya ma. Cherry, siya taglaba na ito yan. Alin na, kiling. Siya ako, nakadadun eh. Nilakad adun eh, siya ko na. Baka mabandog ka lang. Alin siya ako? Siya ko lang. Siya ko, naman ko kayo ng kiling. Baka mabandog ka, lalo ko bakit kan. Anin, siya taglaban. Kakakasi ka mga magandang. Alin na, mas kakaasi ka. Ano si ka? Siya ko lang. Siya katang. Siya ko ina, hanggang magdanag. Ta kayang-kaya ka toy. Kayang-kaya tilabaan, ah? Siya katang. Alam mo yung isang mga glabana. Sigalatan? Wow. Sige, sigalatan ka. Ano, sigan? Wow, siya ako. Sigurado ka? Wow, sigurado. Sige, aro. Well, tanga mo din dyan ko. Namamaysaan. Nakita na dyan sang naribo. So, naglabit yung nakagado. Ayaw mo ka nakagalap pinyo ka dyan sang naribo. Naglaba ka din na oras ni Inang. Nakachamba na. Kada sa nga ribo nga tandang ko nga glaba. Wala sa nga ribo ko. Nakachamba. Pagkakalang glabana. Kada mo sa ribo.